Hey yo, what's up guys? Sal Martinez back at it again with another video. And for today's video, should I say today or tonight? Kasi 6 PM na dito. I'm just gonna say today kasi mamaya ko naman i-upload to. Umaga dyan or hapon. But yeah, for today's video, mag-unbox tayo ng drum roll please. Ano ba yung unbox ko? Boom! This baby right here. So yun nga guys, i-unbox natin tong bago kong camera, which is the Canon R6. And the story behind this is I was about to buy my dream camera, which is the Canon 1DX Mark II. But the thing is, nag-base ako sa purchase ko. Nag-base ako sa... Kasi ako pagka nag-shoot ako or nagpo-photography ako or nag-shoot ng videos, kahit saan ako magpunta, dala-dala ko yung camera ko. So, yung Canon 1DX Mark II is sobrang bigat, sobrang laki. And ang mahal ng mga accessories nun. For the battery alone, for sa battery, yung original, ang alam ko, nasa mga $200 ata yun. And then, yung pinakamahal is yung CF card niya. Since nag-shoot yun ng 4K video, yung 128GB na SD card is umaabot ng about $700 to $800. So dun pa lang sabi ko sa sarili ko, next time na lang siguro yun kapag madami pa naman time or madami pa namang pagkakataon para mabili ko yung camera na yun. Ito kasing Canon R6 na to is pang-professional din naman siya. So itong camera na to is maliit and magaan. And basically, you can take this wherever you want. Kapag mag-shoot ka, mag-shoot ka ng videos, ng pictures, or whatever. So, nakalimutan ko sa camera ko. You know what? Never mind. So, hindi ko lang po nakikita nyo guys eh. Pero ito yung box. Hindi ko kasi makita, may salamin kasi sa likod ko. And maglo-lowbat na yung battery na itong isa kong camera. So, tinitignan ko lang dito kung nag-shoot pa siya ng kung nag-shoot pa ng video. Pero, as far as I can see, nag-shoot pa naman siya. So, yeah. Hindi nga lang masyadong kita yung box, pero yan nga guys. Canon R6. There you go. There you go. And yung binili ko ang Canon R6 is may kasama ng kit lens na 24 to 105mm. So yeah, let's unbox this. So yun nga guys, buksan natin yung box. Itong camera na to is yung body pa lang niya, yung wala pang kasamang lens, is $2,500 ata yun. With lens, yung kasamang may lens nito, sabi ko sa sarili ko, since may kasama ng lens, kasi hindi na to yung normal na EF and EFS lens sa mga medyo lumang camera. Ang ginagamit ng lens dito is RF lens. Yun nga, naisip ko na since wala pa naman akong RF lens and kung bibili ako ng ganitong camera, edi mas sulit na yung may kasamang lens, diba? So yeah, first off, pagbukas ng box is yung warranty paper. If may problema yung camera mo or nasira or whatnot. So yeah, warranty paper. Next one is, I don't know what is this for, but image.canon. So tingin ko pagka mag-transfer ka lang ng pictures from your camera. And for the next one, we have the manual, which is makapalo, which is hindi ko alam kung may nagbabasa pa nito, pero yeah, let's just set it aside. And the next one is the charger itself. We have our battery right here, our charger. Ito yung luma kong charger sa camera ko. Pero yun nga, ito yung charger niya, which is magkaparehas lang dun sa luma. So ito yung luma, ito yung bago. So walang pinagkaiba, as in lahat ganun pa din. Yeah, ganun pa din. Kahit yung nakalagay dito na battery charger LCE6, parehas na parehas. And after nito, ayan, kung makikita nyo, tanggalin natin to. What we have here is yung
camera strap. So, ewan ko kung may gumagamit pa ng camera strap, pero I don't use this. So, maybe pagka uwi ko ng Pinas, gagamitin ko to para lang pagka nagbakasyon ako. Pagka madami akong dala-dala, pwede kong isokbit sa balikat ko or what. Next one, tanggalin natin. And here you go, guys. Kung makikita nyo, ito yung lens niya. So, for the lens, okay. First time kong makakita ng RF lens. Kasi as in, never pa ako nagkaroon ng RF lens. Ooh. Ooh. So, ito yung RF lens, guys. Kung nakikita nyo ba? Yeah. This is 24 to 105mm. For this one, itong... Wait lang, nag-record pa ba yan? Yung ano niya dito, yung focus ring niya dito, pwede mo siyang gamitin sa ibang bagay. So, meron dito is yung focus and yung control. And as far as I know, yung focus is, kapag nilagay mo yung focus dito, pwede mo siyang controlin manually, focus. And for control dito, yung control dito, pag tinurn mo siya sa control, alam ko, pwede mo siyang iset kung gusto mong baguhin yung ISO, yung shutter speed mo, o yung aperture mo gamit tong ring dito. So, yeah. And let's set this aside first. And yung pinakihintay ko. This is it. So, yeah. Ooh. Ooh. Oh, damn. Damn, bougie. Okay. Okay. So, ito yung Canon R6, guys. Ito yung body. Oh, ganda. Ang gaan, sobra. Ayan. Ito nakikita nyo. And may flip out screen siya, which is what I like. Kasi nung nagkaroon ako ng Canon 70D, isa yun sa mga nabenta kong camera. So yeah, ito yung pinaka nagustuhan ko is yung flip out screen niya. There you go. And kung makikita nyo dito, guys, may sticker dito. Nagbigay sila ng babala na wag mo hawakan to. Ayun, pagka nag-video ka lang ata. So for the specs, guys, yung Canon R6 is 20.1 megapixel. You can shoot 4K with 30 FPS and then 60 FPS, and it shoots 1080p with 120 FPS. So yung mga mahilig slow-mo or B-roll, pwede mong gawin dito, walang problema, as far as may mabilis kang SD card. And yeah, yun nga sinasabi ko, kaya naglagay sila ng babala dito na baka uminit na sobra wag hawakan, is dahil dun sa pag-shoot ng videos. Kasi pagka nag-shoot ka ng 4K, since maliit itong mirrorless camera na to, is hindi siya katulad ng ibang camera or video cameras na na kahit mag-shoot ka ng 1 to sawa, hindi mag-iinit or may malaking vent sa ilalim or whatnot. Ito, sobrang liit, pinag-compress lahat. So, pagka nag-shoot ka ng 4K or 1080p with 120 FPS, may possibility na sobrang uminit to dahil syempre, since maliit nga lang, wala siyang, kung may vent man to, alam mo syempre may vent to. Kung meron man is super liit lang and lahat ng init nag-i-store dito sa loob. And yun, before I forget, guys, so since sinabi ko ang RF lens na ang gamit dito, ginawa ng Canon is gumawa sila ng tada! Alam niyo ba kung ano to? So this is a Canon EF-EOS-R, which is yung mount na kapag since RF lens nga ginagamit niya itong camera na to, is pwede mo pa din magamit yung EF lens mo or EFS lens mo dito sa camera na to, basta meron kang ganito. So I ordered this on Wednesday and dumating siya ngayon Friday. Nga guys, papakitaan ko na lang kayo ng sample pictures gamit tong Canon R6 na to. And yeah, personally, I would highly suggest na kumuha din kayo nito kung may budget kayo. Dito ko natatapusin yung vlog na to kasi unboxing lang naman to. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. And I'll see you next time. Peace.